Anong nasa loob niyan, tol? Biskwit. Pero kapag binuksan yan, anong nasa loob? Biskuit nga, pero ano eh. Kasi sa labas eh, plastic eh. Pero pagtingin, parang masarap na eh. Oh, tingnan mo. Oo nga, parang masarap na eh. Parang masarap na tikman eh. Oh, tikman mo nga. Oo. Parang ang sulod nito, parang nailaman. Ito yung nagawa nito. Hindi na count yung tinatanong niya sa akin. May pera siya dito sa Pinas. 200. Sa isang araw tayo, kailan ka matapos? Bakit? Basta. Yun na yan. Dapat lagi kang magtanong. Oh, ito guys, marami itong katsataw. Yan. Hindi ka naman matagal. Mukhang malutong. Yan. Pumapayat na ako. Walang masyadong kinain.